Ti pinagayat ko kanya, maging ga naggayim lang. Ang tibay talaga ni Baak. Dapat mawala na sa dito. Naku ba, kumaambon na. Pagka ganito daw na biglang umaaraw tapos sumaambon, may kinakasal daw na tikbalang. Panglo ng sabong kaon. Nice. NANI?! Bitawan mo nga yung kamay ko! Ang lambot naman ng kamay mo. Akin na nga yung bulaklak ko. Ay, hindi ba para sa akin yan? Assuming ka naman. Alam ko namang ayaw mo sa akin. Si Baak lang ang gusto mo. Oo, si Baka lang yung gusto ko. Bakit? Ano bang nakita mo sa taong yon at patay na patay ka sa kanya? Iba kasi ang sense of humor nun. Iba din naman ang sense of humor ko ah. Ako lang ang meron nun. Yeah, boy. Iba ang sense of humor ni Baak. Tingin pa lang, nakakakilig na. Women. Tingin pa lang niya, nakakakilig na. Samantalang ako, tingin ko pa lang nakakabwisit na. Buti alam mo, para kanino pala yung flowers na yan? Para kay mitring ko to. Kay Mitring! Parang may pag-asa ka naman sa kanya. Sa akin nga, wala ka ng pag-asa. Sa kanya pa kaya. Ang sakit mo naman magsalita. Bakit? Wala ka bang tiwala sa pagmumukha ko? Tunay ni Loverboy, pumapag-ibig. Sinasabi ko lang naman yung totoo. Ha? Tsaka wala ka talagang pag-asa kay Mitring. Si Baak ang gusto nun. Hindi yan totoo. Hindi ako naniniwala dyan sa mga sinasabi mo. Eh di wag kang maniwala. Basta, sinabi ko na sa'yo na wala kang pag-asa sa kanya. Ang tibay talaga ni Baak. Dapat mawala na sa dito. Pisti sa bahan nga Francine, kahit naksamang amatayin. Anong mawala? Dapat nga ikaw yung unang mawala dito eh. Ay, hindi ako papayag. Hindi ko pa nakikakalat yung mga lahi ko. Anong klaseng lahi naman? Lahi ng mga poging lamig. At sino naman nagsabing pogi ka? Ang sabi ng nanay ko, pogi daw ako. Women. Siyempre nanay mo yun. Naniwala ka naman. Nalakit dagit nga duwan. Ano pala sagutin? Manartita lang ang natin nga babae. Natural, paniniwalaan ko yun. Nanay ko yun eh. Eh di wow. Bigay mo na yan kay Mitring. Baka malanta pa yung plastic mong bulaklak. Andun ba sa bahay nyo ngayon? Malay ko ba dun? Wala naman akong pakialam sa babaeng yon. Bakit ka nagagalit? Dahil siya na ba ngayon ang nililigawan ko, hindi na ikaw? Nagsiselos ka na oh. NANI?! Ang kapal-kapal talaga ng mukha mo, no? Nagpuskol mo lagayan, pero panatukti sa bahan. Oh, bakit? Anong nangyayari sa'yo? Kinikilig ka na sa akin, no? Iba talaga ang pogi. Ang kapal din talaga ng mukha mo, no? Tumalikod ka nga, iihi lang ako dyan sa may damuhan. Huwag kang sisilip, ha? Talikod na, nakatingin pa eh. Huwag kang sisilip, ha? Talikod! Yari ka sa akin pag tumingin ka. Naglabos ka miting. Bakit ba nandyan ka? Anong ginagawa mo dyan? Sapsapo lang ang si Daig, kamuting lanot. Kamuting lan. Ikaw naman, umatras na tuloy yung ihi ko. Umihi ka lang, kasama mo na si Baak. Malay ko bang nandyan siya? Naghahanap daw siya ng ulam. Kanal si Daay. Baka nangag na kaangam misbaw. So nga darat tasuna naglumal. NANI?! Apa yan natin pinagkunam kanyak, Franz? Manirayb?
Ayag paisaw. Anagarot ko kami jay. Nagtulid nga may nadi baryak, kaya di tinapanan na, kaya sinurot ko apang ko sinapo. Magkano ba yung nawala baak? Papalitan ko na lang. Nagpapakahirap ka pa dun eh. Bakit wala ka na bang pera? Awan akwarta na ata kay inomnan. Atati kaya taom. Kahit araw-araw pa siyang uminom, mamahalin ko pa rin siya. Sa muryot na nga babae. Atang itsura na kaya taom nakasangsangar. Punay kamit kanya akong Franz, kaslawan ti nagkaduan ta Mangidadaon kami ti padam nga mamartigay. Ibagbagak lang ayag paiso kina Emma. Tama di maperdi biyag na. Naku ba, kumaambon na. Pagka ganito daw na biglang umaaraw tapos sumaambon, may kinakasal daw na tikbalang. Ba't nakatingin ka sa akin? Mukha ba akong tikbalang? Oh, hindi ako yung nagsabi niya na. Galing sa bibig mo yan. Ayos ata por mama. Kaitid kinimitring ata sabong mo, baka maabutan ka tito daw. Ampay amaw, mga kinimitring ko ito dataw. Kinangig ko amin nga tungtungan nyo, tatayak pa'y dita. Woy, nangig ko amin. Binangag mo lang baka yung bagak tatay nga mapukaw ka dito yay. Woy, hana nga palaeng. Apay kasta ka nung nakatalikod tao. Joke lang nga di ba? Amumag nga nangawak. Nagalasmit ata nga ang awmon. Ate mo, sumarampiting. Sumarampiting na ba yon? Sinasabi ko lang naman yung nararamdaman ko. O ito, sasabihin ko na yung nararamdaman ko sa'yo. Di ba pinag-usapan na natin noon na magkaibigan lang tayo? Eh bakit ka galit? Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Kaibigan lang pala. Kaibigan lang pala. Be. Nangaasar ka pa? Isa ka pa? It really hurts ang magmahal ng ganito pero hindi ka namang gusto. Emotional damage! Oh, sardi nga mo, naupay lang ang ruding. Agboytom ka lang gaminaw. Awan lagar pag-asam kinibakay. Oh, kitam tinaramid mo, nagpasugnod tuloy di taon. Si kam tumog gamin. Pagayayamam lang rin natin babae. Amok nga raw nga kaya tinak, awan to pa'y tiwalak di turak. Bahala ka mo ito na. Kay aywon no kaya mo. Madimay aywon na jay. Lagot ka kin Andres. Bakit ganun yung lalaking yun? Ang hirap magpakababae. Pero nagpakababae ako dahil sa kanya. Tapos, ganun lang pala yung gagawin niya. Emma, okay ka lang? Kinakausap kita. Bagam ano da problema ang kanyak? Hindi na ba talaga magbabago yung isip mo? Emma, dakil ti respeto kanyam. Okay. May mayat no tropa talang, awan tek break. Ti pinagayat ko kanyam, maging ga naggayim lang. So awan ko mati, sagsakit tinakim na. Ganun ba yon? Oo, ganun yon. Tara na, hatid na kita sa bahay nyo. Sige. I lose my breath